Mga pre, kung bago ka pa lang sa akin channel, please hit the like button, subscribe, pati notification bell para updated sa mga bagong uploads natin. This time, magkakaroon tayo ng pangalawang video tungkol sa paglalagay natin ng mga accessories doon kay Honda Adv. Meron na tayong previous video tungkol dyan. Ang mga inilagay natin doon ay ang SEC side stand enlarger, SEC muffler slider, SEC rear shock cover, at saka ADM tank pad protector. Sa ngayon, ang ilalagay natin sa kay Honda Adv ay matting at saka radiator cover na SEC pa rin. So, let's go! Okay, mga pre, next na ilalagay natin na accessory dito kay Adv is ang kanyang matting. So, ito, saka nga pala, ito na matting is pwede sa itong crash guard. May ibang matting sa Adv na kapag nilagyan natin ng crash guard, hindi na siya pwede ikabit uli. So, example noon is yung mga matting na ganito lang. Kasi may mga binibenta si accessories na para kay Honda Adv na diretso metal o diretso alloy yung kanilang matting. Samantalang itong sa atin, kapag meron kayong crash guard, ang bibili nyo talaga na matting is yung may rubber. Ito. Para siya yung ilalagay natin dito. Then before pa tong mga metal na yan. So, pwede siya. So, ang pagkabit nito mga pre, huwag niyong ilagay itong mga black na ito. Ito sila. Ito. Huwag niyong ilagay sa rubber ng ganito. Ganitong itsura. Ganyan. Kasi hindi siya papasok dito sa butas. Ayan. Hindi siya kakasya. So, ang proper na paglagay nito is baliktad. Yung itong ulo, ayan siya. Dito siya sa ilalim. Ganyan. Ganyan siya. Kasi ito yung maglalak dito sa pagpasok niya ganyan. So, ganyan yung magiging itsura. Okay. So, ngayon, ipapasok natin. Okay. So, ngayon, ipapasok natin tong mga team na ito sa butas.
ayan mga pre, tapos na tayo sa pag-install ng ating SEC radiator cover at saka GMA gold matting. Thank you so much sa inyong panonood at sa muli, ito si Popoy from Low Gear Motovlog ang nagsasabing, ride safe!